Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pitlong. Taong 1964, Lagonglong, Misamis Oriental. Lumaki sa bukid itong si Pitlong. Sa edad niyang 13 anyos, naging kasama na siya ng kanyang ama sa mga gawaing bukid. Minsan, siya ang nag-aararo sa sakahang pinagtatrabahuhan nila. Gawa ng yun lamang ang alam niyang paraan para kumita. Normal lang naman ito. Gawa ng bukod sa may kalayuan ang bahay nila sa baryo, wala ring kapasidad ang mga magulang niya na pag-aralin siya kahit nag-iisa. Naniniwala kasi ang mga ito, hindi naman makakatulong sa kanila ang ganoong aspeto ng buhay. Mas binibigyan lang sila nito ng karagdagang trabaho na siya namang hindi na nila kayang sugalan pa. Ayon kay Pitlong na, yung pag-iisip ng mga magulang niya, kakaiba sa mga taong naninirahan sa baryo. Yung paniniwala nila sa mga lihim na karunungan at sa mga nilalang na hindi nakikita, napakatindi. Dahil dito, walang araw na hindi yun naghahanap ng mga mutya. Marami ring kwento itong naibahagi sa kanya, kagaya ng istorya ni Lumoy, ang binatang gumagapas sa mga sakahan tuwing anihan. Ayon sa kwento ng kanyang ama, itong si Lumoy, nagpapakita lamang tuwing papalapit ang anihan ng palay. Kadalasan nakikipagsabayan yon sa mga magsasaka na inutusan ng may-ari na anihin ang mga itinanim nila. Masipag namang magtrabaho si Lumoy kapag nag-iisa siya sa kahon ng palay, ni isang butil wala siyang iniiwan sa lupa. Maayos din ang pagkakasalansan niya ng binhi sa sako na halos umabot sa puntong kahit isa-isahin mo ito, wala ka raong makikitang may sira o hindi naman kaya'y hilaw na palay. Dahil sa biglaang pagpapakita ng taong yon, marami ang napapaisip kung saan yon ang galing. Sinubukan din nilang kausapin itong si Lumoy, pero sa oras na ginagawa nila ito, marami sa kanila ang nawawala ng bait. Yung ibang nakaligtas, inilahad na hindi nakayanan ng wisyo niya ang mga matatalinhagang salitang sinasabi ng taong yon. Naniniwala rin ito na kaya nakaligtas ito ay dahil sa hindi nito nagawang mapakinggan ang kabuoang istoryang inilahad sa kanya ng nilalang na yon. Dahil sa ganoong pangyayari, nag-umpisa ng kumalat ang takot ng mga may-ari ng sakahan laban kay Lumoy. Yung iba sa mga ito, naghigpit sa pagbabantay, kaya na may sa oras ng kanilang sakahan, sinigurado nilang hindi yun makakaani. Nagtagumpay naman sila, subalit buwan lang noon ang lumipas, unti-unti nang nalugi ang kanilang negosyo. Ang kanilang palayan, nanuyot na ng tuluyan, na halos dumating sa puntong hindi na nila ito kayang taniman. Unti-unti ring nilamon ng problema ang kanilang pamilya hanggang sa lahat ng pagmamay-ari nila na wala na sa kanila. Dagdag pa ng ama ni Pitlong na maraming mayayamang tao ang napabalik sa kahirapan ni Lumoy. Magmula noon, natutunan na ng iba na respetuhin ang nilalang na yon kapag sumasapit ang araw ng gapasan. Ayon sa iilan, isang diwata ang taong yon, subalit naniniwala naman ng iba, isa yung uri ng nilalang na nagdadala ng kamalasan sa mga taong kinagagalitan nito. Kaya naman yun inilahad ng kanyang ama sa kanya, ay dahil katulad din nila si Lumoy na isang hamak na magsasaka.
Maraming aral ding nakuha si Pitlong sa kwentong yon, kung kaya't ipinagpasalamat niya rin ito sa kanyang ama, kahit papaano. Sa pagsapit ng taong ito, naging maganda naman ang pasok ng taon sa kanilang pamilya. Hindi man karangyaan ang pamumuhay nila, kahit papaano may mga naitatabi silang sako-sakong palay na kadalasan naman nilang ginagamit tuwing tag-ulan. Marami rin silang mga hayop na iniimbak, kung kaya't kahit ilang linggo silang hindi magtrabaho, makakaraos sila sa pang-araw-araw. Nasanay mang mabuhay si Pitlong. Nang wala gaanong kakilala, kontento naman siya. Ang nais niya lang noong mangyari, makasama ang kanyang mga magulang habang buhay. Wala rin siyang pakialam sa mga sasabihin ng ibang tao, gawa ng sanay na siya sa mga ito. Minsan nga, kapag pumapanhik sila ng baryo, may mga pagkakataong inaasar sila ng mga taong naroon bilang pamilya ng mga mangyan. Bukod kasi sa dungis ng kanilang itsura, wala din silang maayos na kasuotan. Yung mga damit nila lumang-luma na. Gawa ng karamihan sa mga ito, hinihingi lang nila sa mga kakilala nilang magsasaka. Ayon kay Pitlong, na dahil sa ganoong estado, naging malayo ang kanyang loob sa mga tao. Basta yung gusto niya lang palaging makita noon ay yung mga taong nakasanayan na niyang nasa paligid niya. Bukod kasi sa kampante siya sa mga ito, alam niya ring hindi sila nito tinatrato na parang ibang tao. Sa paglipas pa ng mga araw, malapit na ngang sumapit ang anihan ng mais at palay. Bilang mga magsasaka, sinisigurado nilang makakakuha sila ng magagapasan sa nagmamay-ari ng sakahan. Isang linggo pa man noon bago sumapit ang pag-aani, pabalik-balik na sila sa tahanan ng may-ari para makiusap. Hindi naman yun naging mahirap para sa kanila. Gawa ng sa mga panahong yon, kulang ang trabahador nito. Nang magkasundo na sila noon sa hatian, wala nang ibang ginawa sila Pitlong, kundi ang ikondisyon ng kanilang mga sarili, kalakip ang kanilang mga patalim na gagamitin para sa nalalapit na gapasan. Pagtungtong naman ng araw na kanilang pinaka-pinaghahandaan, 3:00 pa lamang ng madaling araw, kasalukuyan na silang naglalakad patungo sa bahay ng pagtatrabahuhan nila. Bale, inagahan talaga nila doong pumunta, nang sa gayoy maunahan nila ang iba. Makalipas lamang ang ilang minuto, narating na nga nila ang bahay ng may-ari, kung saan mula roon, matyaga naman silang naghintay sa paglabas nito para magbigay ng abiso. Hindi naglaon, bago pa man tumungtong ang 6:00 ng umaga, nagbigay na ang may-ari ng kanilang trabaho. Dahil dito, agad namang pumanhik sila Pitlong patungo sa kanilang sasakahan nang sa gayoy madali nila yung matatapos. Sa kasagsagan ng kanilang pagtatrabaho, naging maayos naman ang lahat. Tirik na tirik man ang araw, nagpatuloy sila sa kanilang ginagawa. Akala niya pangkaraniwan lang ang araw na yon sa kanila, pero pagtungtong ng tanghali, habang kumakain silang tatlo, may nasipat siyang isang lalaki na dahan-dahang gumagapas sa kahon ng palay na nakatoka sa kanila. Dahil dito, agad naman yung nilapitan ni Pitlong, sabay wika dito ng, "Sa amin ho nakatoka ang lugar na ito. Pasintabi ho pero bawal kayo ritong gumapas." Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, bigla naman yung ngumiti habang mahinahong sumisilay sa kanya. Pagtitigan naman nilang dalawa,
Agad naman yung lumapit, sabay sagot sa kanya ng, "Huwag mo akong alalahanin. Wala naman ako ritong kukunin. Sabayan mo na lang kaya ako para madali tayong matapos dito. Halika na. Gapas na." Matapos naman itong makapagsalita, kampante naman itong ipinagpatuloy ang kasalukuyan nitong ginagawa. Si Pitlong naman noon, nanatiling nakatayo, tahimik na pinagmamasdan ng lalaki. Mula ulo hanggang paa, tinitigan niya lang ito hanggang sa dumating ang puntong may napansin siyang kakaiba. Yung paa ng lalaking yon, hindi bumabaon sa putik. Wala rin yung dumi sa katawan, kahit yung ginagapasan nila mamasa-masa ang lupa. Dala naman ang kanyang pagtataka. Agad naman niya yung tinanong, ukol sa pangyayaring yon. Subalit hindi pa man siya tapos sa kanyang pagsasalita, bigla na lamang naglaho sa kanyang harapan ng lalaking yon. Pagkisap ng kanyang mga mata, nasipat niya yon sa pinakadulong bahagi ng sinasakahan nila na abalang-abala pa rin sa paggagapas. Pagbaling naman ang kanyang paningin sa harapan, laking gulat na lamang ni Pitlong nang tumambad sa kanya ang napakalinis na paligid. Ni isang binhi mula sa pinaggagapasan nito, wala siyang nakitang nalaglag sa lupa. Dahil dito, mabilis naman niya yung sinundan, pero sa kasamaang palad, hindi niya na yon naabutan. Nang mapagtanto naman niyang napakalayo na niya mula sa kinaroroonan ng kanyang pamilya, nagdesisyon na siyang noong bumalik. Inaasahan na rin niya kasing hinahanap na siya nito, gawa ng kanina niya pa yun nakikitang kaway ng kaway sa kanya. Maya-maya pa, nang makabalik na siya, agad naman siyang inabisuhan ng kanyang ama na hayaan na lamang ang lalaking yon. Dagdag pa nito na, mas mainam na kumalma na lang muna siya dahil ang taong nakita niya walang iba kundi si Lumoy. Mariin din itong inilahad na sila ang tinulungan nito, kaya na may magiging madali na lamang para sa kanila ang paggapas ng palay. Pagkalahad naman ng kanyang ama ukol sa bagay na yon, maging si Pitlong noon, halos hindi na makapagsalita. Ang tanging umiikot sa kanyang isipan ay ang mga katanungan ukol sa tunay na pagkatao ni Lumoy. Magmula kasi noong bata pa siya, inakala niyang istorya lamang ito, pero noon ding mismong araw na yon, nagawa niya na yung mapatunayan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, wala naman silang ibang ginawa kundi ang magmasid. Yung mga palay na nagagapas ni Lumoy parang bula namang lumilitaw sa gilid ng kanilang pinagpapahingahan. Hindi naglaon. Nang magapas na nito ang kabuoang kahon, bigla naman yung naglaho, hudyat na tapos na ang naging trabaho nito. Kinahapunan, masigla naman silang pumila sa imbakan ng may-ari. Habang naghihintay sila ng kanilang torno, panay naman ang pagmamasid ng kanilang mga kasama sa kadahilan ng pansin na pansin ng mga ito ang ayos ng kanilang mga kasuotan. Kung titingnan sila Pitlong noon, parang wala talaga yung ginawa buong maghapon. Bukod sa hindi nagkukulay kayumanggi ang mga suot nito, wala rin itong kaputik-putik sa kanilang mga paa. Ang mas nakakagulat pa, bakas sa pagmumukha ng kanyang ama na natulog lang yun buong maghapon. Makalipas pa ang ilang minutong paghihintay nilang tatlo, dumating na nga ang puntong tinawag na sila ng may-ari ng sakahan. Paglapit naman nila rito, kagaya ng napag-usapan, ibinigay nito sa kanila ang parte ng kanilang napagkasunduan. Halos hindi naman magkamayaw sa tuwa noon si Pitlong
Gawa ng kahit wala sila noong ginawa, pinartihan pa rin sila ng may-ari na para bang buo ang kanilang naging trabaho. Ilang minuto pa ang lumipas, dali-dali naman nilang pinasa ng 4 na sako ng palay. Iniwasan na rin nila noong makipag-usap sa kanilang mga kasama, gawa ng pansin na pansin nila ang tila bang pagdududa nito sa kanilang pamilya. Lumipas ang araw na yon. Minabuti naman ng pamilya ni Pitlong na magpahinga na lang imbis na gumapas pa sa ibang lugar. Yung parte kasi nila noong nagdaang araw, 1 taon na nila yung kinonsumo ng bigas. Ang tanging iniisip na lamang nilang problema ay yung kakulangan nila sa uulamin. Para mapunan nila ito, kinakailangan nilang magbenta ng mga reserba nilang bigas. Yun na lang kasi noon ang nag-iisang paraan, lalo pat limitado lang noon ang alaga nilang hayop. Yung mga manok nila, 3 piraso na lang, kaya iniiwasan na nila yung patayin. Ubus na rin ang kanilang mga alagang pato at wala na rin silang alagang baboy, gawa ng nagkasakit yon at namatay noong nagdaang buwan. Dahil sa ayaw pa noon ni Pitlong na paglakuin ang kanyang mga magulang, nagdesisyon siyang siya na lamang ang gumawa ng paraan. Ang ginawa niya, para mas mapadali ang kanyang benta, yung mga bagong ani nila ang ilalako niya. Bago rin siya noon pumanhik sa bayan, sinusupot-supot na niya ito para madali na lang niya yung maibigay sa mga kababaryo nilang bibili sa kanya. Matapos naman niya yung gawin, agad naman siyang nagpaalam sa kanyang mga magulang bago pumanhik ng baryo. Hindi naman noon tumutol ang kanyang ama sa naisip niyang paraan, lalo pat isa na rin yon sa mga nakasanayan nilang gawin tuwing nagigipit sila. Basta anak, mag-iingat ka. Umuwi ng maaga. Huwag magpapagabi sa daan. Makabenta ka lang ng 3 o 2 niyan. Ayos na yon. Ang importante, hindi ka maabutan ng gabi. Paalala ng kanyang ama bago siya umalis ng bahay nila. Si tatay naman nag-aalala pa rin sa akin. Huwag ka mag-alala, tay. Matanda na ako. Tsaka isa pa, alam ko na rin ang ginagawa ko. Sige ho, mauna na ako. Sagot naman dito ni Pitlong. Matapos naman nilang makapag-usap, agad naman niyang tinahak ang daan patungong baryo. Sa kasagsaga ng kanyang paglalakad, panay naman ang ginagawa niyang pagmamasid sa mga puno ng bayabas na kanyang nadaraanan. Bale, nakagawian niya na kasing magbaon ito para naman kahit papaano hindi na siya gumastos doon sa baryo. Makalipas pa noon ng ilang minuto, narating na nga niya ang sentro ng baryo. Kagaya ng inaasahan, meron naman doong mangilan-ngilang taong pasimpleng kumukutya sa kanya. Bagaman naiirita siya sa mga ito, pinili niya pa rin ngumiti nang sa gayoy maipakita sa mga taong yon na hindi siya nagagalit sa mga panlalait. Alam kasi noon ni Pitlong na kapag magpapadala siya sa mga ito, mas lalo lang siyang malalagay sa gulo. Hindi naglaon nang mapagtanto naman ng mga panauhing yon na hindi siya naaapektuhan sa ginagawa ng mga ito. Nagdesisyon siyang yon ay tantanan. Pero bago siya nito tuluyang lubayan, humingi yun sa kanya ng 1 kaba ng bigas, kaya na may wala naman siyang nagawa kundi ang magbigay. Sa isip-isip ni Pitlong, wala naman yung problema, basta ba'y hindi na siya nito guguluhin pa. Maya-maya pa, nang mawala na ang mga ito, agad naman niyang ipinagpatuloy ang kanyang paglalako. Habang binabagtas niya ang kahabaan ng baryo,
meron ng ilang mga tao ang nakapansin sa kanya. Pagkarinig naman niyang tinatawag na siya ng mga ito, dali-dali naman siya doong lumapit para ialok ang kanyang paninda. Sa loob ng halos humigit kalahating oras, ilang kabana ng bigas ang nabenta niya. Labis naman yung ikinatutuwa ni Pitlong, gawa ng humigit sa kanyang inaasahan ang kanyang naging benta. Pagtungtong naman ng 4:00 ng hapon, dadalawang kaban na lamang ng bigas ang naiwan sa kanya. Dahil dito, minabuti na niyang umuwi kesa naman magtagal pa sa lugar. Bumili na rin siya noon ng kanilang uulamin para naman kahit papaano matuwa-tuwa naman sa kanya ang tatay niya. Habang binabagtas naman niya ang daan papauwi, panay naman ang kanyang pagmamasid sa daladala niyang sako, gawa ng napapansin niyang unti-unting bumibigat ito. Noong una inakala niyang pinaglalaroan lamang siya ng isipan niya, pero nung nasa gitna na siya ng daan pauwi, nagdesisyon siyang ibaba ang sako para tingnan ng 2 kabang bigas na natira. Pagkabagsak naman niya nito sa lupa, dahan-dahan naman niya yung sinilip, dahilan para makita niya ang isang kakaibang bagay na laman nito. Noong una hindi pa siya gaanong makapaniwala, kaya muli niya itong sinilip sa pagbabaka sakaling pinaglalaroan lamang siya ng kanyang paningin. Pero sa ikalawang beses na pagbuka niya ng sako, doon na niya tuluyang nakumpirma ang isang kakaibang nilalang na nilalaman nito. Ayon kay Pitlong, na ang pumalit sa mga butil ng bigas na yon ay isang kulay itim na uod na merong napakaraming galamay. Sa kanyang pagmamasid, hindi naman siya noon gaanong nababahala, gawa ng bukod sa pagtibok ng katawan nito, napakabagal din ang pag-usad ng nilalang na yon. Gayunpaman, kahit alam niyang hindi ito gaanong mapanganib, pinili niya pa rin yon ay pakawalan sa takot na baka may lason ito. Maya-maya pa, nang maialis na niya ang uod sa sako, dahan-dahan naman niya yung sinundot papalayo. Nang mapansin naman niyang umuusad na ito papasok sa mga matataas na talahib, agad naman niyang kinuha ang sako, sabay lakad pabalik sa bahay nila. Halos hindi niya na rin noon maisip kung saan napunta ang kaba ng bigas, gawa ng sa isip-isip niya, baka kinain na yon ng nilalang. Nang makabalik na siya sa kanilang pamamahay, dali-dali naman niyang ibinigay sa kanyang ama ang katas ng kanyang paglalako. Pagkuha naman ito ng salapi, agad naman niya itong isinama sa kusina para pagtimplahan ng kape. Matapos nun, masaya naman silang nag-usap ukol sa kanyang naging karanasan sa baryo. Mabuti naman anak at hindi ka inabutan ng gabi. Alam mo, kanina pa naghihintay ang nanay mo. Ang sabi niya kung hindi ka makakabalik ng 6:00 ng hapon, susunduin ka na namin. Ay, mabuti na lang talaga nakauwi ka na. Nang marinig naman ni Pitlong ang sinabi ng kanyang ama, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Si nanay talaga oh. Akala niya bata pa ako. Ang tanda-tanda ko na tay, para mag-alala pa kayo. Nga pala, nasaan ho si inay?" Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, pawang mga problema lang noon sa kanilang tahanan ang kanilang tinalakay. Hindi na rin kasi nangahas pa noon si Pitlong na ilahad ang tungkol sa mga nangyari sa kanya, nang sa gayoy hindi na yon mag-alala. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman siyang lumabas ng bahay para magpausok ng balat ng nyog. Napakarami kasing lamok sa bahay nila tuwing gabi,
kaya araw-araw naglalaan talaga siya ng oras para manguha nito. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapansin naman niyang unti-unti nang binabalot ng usok ang bahay nila, agad naman siyang pumasok sa loob para makapagpahinga na. Tuwing gabi kasi hindi siya gaanong nagtatagal sa labas, gawa ng pakiramdam niya merong nagmamasid sa kanilang tahanan. Hindi lang yon, may mga pagkakataon ding nakakasilay siya ng iba't ibang uri ng nilalang na mabilis namang dumaraan sa harapan mismo ng bakuran ng bahay nila. Ayon sa kanyang ama, pangkaraniwan na ang ganoong pangitain, lalo pat nakatira sila sa lugar kung saan walang katao-tao. Dagdag pa nito na, wala naman siyang dapat ikatakot sa mga ganoong uri ng nilalang. Dahil hindi naman yun nangingialam sa mga ordinaryong tao na wala namang atraso. Gayunpaman, sa kabila nito mas ninais ni Pitlong na umiwas. Aminado rin naman kasi siya na sa itsura pa lamang ng mga nilalang na yon, nasisindak na siya. Nung nakakita nga siya ng isang kapre, 3 araw siya nitong hindi pinatulog. Ang mas nakakabahala pa, wala rin siyang ganang kumain, gawa ng pakiramdam niya hindi pa siya nilulubayan ng nilalang na yon. Magmula noong naranasan niya ito, naging maingat na siya sa kanilang lugar, lalo na tuwing sumasapit ang takip silim. Isa rin yon sa mga rason ni Pitlong kung bakit hindi siya pumapayag na maabutan ng gabi sa daang nagtudugtong pabalik ng bahay nila. Sa pagpasok naman niya sa loob ng kanilang tahanan, nadatna naman niya ang kanyang mga magulang na kasalukuyan ng naghahanda ng makakain. Pagsilay naman doon ni Pitlong, tahimik naman siyang umupo sa harap ng hapagkainan para maghintay sa kanilang hapunan. Matapos naman nilang kumain, maaga pa siya noong nagpahinga, gawa ng ramdam na ramdam niya noon ang pagod buhat sa buong maghapong paglalako. Makalipas pa noon ang kalahating oras, habang nasa kasagsagan na ng pamamahinga itong si Pitlong, bahagya naman siya noong nagising matapos siyang makaramdam ng nakakapasong sensasyon sa tagiliran niya. Dahil dito, dali-dali naman siyang napaupo habang pilit na sinisindihan ang gaserang malapit sa kanya. Hindi naglaon. Nang magkaroon na ng liwanag sa loob ng kanyang silid, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung lalaking nakasama nila sa pag-aani noong nagdaang araw. Nakaupo yun sa kanyang tabi, bitbit ang isang malaking uod na halos kahawig nung uod na kanyang pinakawalan sa damuhan. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, ngumisi lang naman ang lalaking yon habang nagwiwika sa kanya ng, "Kumusta ka na, Pitlong? Natatandaan mo pa ba ako?" Dahil sa sinabi nito, tumangulang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Nang mapansin naman yun ni Lumoy, walang pagdadalawang isip naman itong inilahad sa kanya ang pakay nito. Ayon sa nilalang na yon, ibinigay niya bilang regalo ang uod kay Pitlong. Kaya labis siyang nagtampo nung nalaman niyang pinakawalan niya ito. Dagdag pa nito na, kaya siya nagpakita sa kanyang silid ay para ibalik sa kanya yung bagay na pinakawalan niya. Mariin din itong inilahad na sa pamamagitan ng uod na yon, magkakaroon siya ng abilidad na halos hindi niya sukat akalain na matataglay niya. Dagdag pa nito na, ang pagbigay niya sa bagay na yon, patunay lamang na natitipuhan niya itong si Pitlong, kung kaya't wala yung rason upang tanggihan ito. Mariin ding ipinaalala ni Lumoy
kung ano ang mangyayari sa taong tumatanggi sa kanyang alok. Matapos naman itong makapagsalita, halos hindi naman niya mawari kung ano ang kanyang isasagot. Nasisiguro kasi noon ni Pitlong, seryoso ang taong yun sa mga bagay na inilalahad nito. Naniniwala rin siyang hindi niya yun dapat natanggihan sa kadahilan ng alam na niya ang mangyayari sa oras na yon ay ginawa niya. Pagkaraan pa ng ilang minuto nilang pag-uusap, bakas naman sa kanyang muka ang pagdadalawang isip, pero sa kabila ng lahat ng yon, pinili niyang sumang-ayon. Walang sabi-sabi, dahan-dahan naman siyang lumapit dito at kasabay nito ang pagwika niya kay Lumoy ng, "Sige ho, kung yan ang gusto ninyo, susunod ako. Pero sana kapag nagawa niyo na yan, ipangako niyo hong wala kayong gagalawin sa mga magulang ko. Sila lang kasi ang mahalaga sa akin, kaya nakahanda akong gawin ng lahat, alang-alang sa ikakabuti ng kanilang mga buhay." Nang marinig naman ni Lumoy ang kanyang sinabi, walang pagdadalawang isip naman yung tumango habang nakangisi. Hindi naglaon nang mailapat na nito sa kanyang katawan ng uod na yon. Muli na naman niyang naramdaman ang napakainit na sensasyon. Pagsilay naman niya rito, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang unti-unti yung bumabaon sa balat niya. Habang ginagawa yun ng nilalang, nakapagtataka namang wala siyang nararamdamang kakaiba. Maya-maya pa, nang makabauna ng husto sa kanyang katawan ng nilalang na yon, bigla naman siyang nakaramdam ng matinding pagkahilo, dahilan para mapalupasay siya sa kanyang higaan. Mabilis din siya noong nawala ng malay, kung kaya't hindi na siya nakapagtanong sa lalaking nag-alok nito sa kanya. Kinabukasan paggising niya, nadatnan niya ang kanyang sarili sa kanyang silid. Wala namang pagbabago, pero yung mga nangyari noong nagdaang gabi, hindi niya pa rin malimot-limot. Malakas din ang kanyang kutob na sa puntong yon nakipag-isa na sa kanyang katawan ng uod. Gayunpaman, dahil sa wala naman siyang nararamdamang kakaiba, minabuti naman niyang ipagpatuloy ang kanyang ordinaryong buhay. Sa paglipas pa ng mga araw, meron ng mangilan-ngilang napapansin si Pitlong sa kanyang katawan. Tuwing umaga, pakiramdam niya lantang-lanta siya, pero habang papalapit ang hapon, napapalitan naman yon ng matinding sigla. May mga punto na dinoong inaasam na niyang pumanhik sa baryo na parabang meron siya doong hinahangad na makita. Dahil sa pangyayaring yon, nagpumilit namang humanap ng paraan si Pitlong para maisakatuparan ang kanyang nais mangyari. Alam niya kasi noong hindi siya matatahimik sa oras na hindi niya mapaunlakan ang nais mangyari ng nilalang na nasa loob ng kanyang katawan. Isang araw, habang abala sa pagbubungkal ng lupa sa likod ng bahay nila ang kanyang ama, dali-dali naman siya doong lumapit para magpaalam. Pinalusutan niya yung pupunta siya sa kanyang kaibigan nang sa gayoy hindi yun gaanong mabahala sa kanya. Nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi niya, mariin naman siya nitong pinaalalahanan ukol sa oras ng kanyang pag-uwi. Dagdag pa ng kanyang ama na malayo ang bahay nila, kaya sana wag niyang kakalimutan ang tungkol sa bagay na yon. Dahil sa sinabi nito, tumawa lang naman itong si Pitlong habang inilalahad sa kanyang ama na wala na yung dapat na ipag-alala. Ayon pa sa kanya, mabilis lang naman siya doon, kaya bago sumapit ang 4:00, nakauwi na siya.
Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman itong ipinagpatuloy ang pagbubungkal ng lupa. Hudyat na sumang-ayon na yan sa kanyang pag-alis. Nang mapagtanto naman ito ni Pitlong, dali-dali naman siyang tumakbo patungo sa baryo. Akala ng ama niya nagmamadali lang siya noon, pero lingid sa kaalaman nito, labis lang siya noong natutuwa, gawa ng napagbigyan na rin sa wakas ang isang bagay na pinaka-inaasam nito. Hindi naglaon, nang marating na niya noon ang baryo, masaya naman niyang tinahak ang daan habang pilit na pinagmamasdan ang mga taong kanyang nakakasalubong. Sa totoo lang Pinuno, noong mga panahong yon, wala talagang kaide-ideya si Pitlong ukol sa kung ano ang kanyang pakay sa lugar. Basta pumunta lang siya doon kahit hindi niya alam ang gagawin niya. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, may nasipat siyang dalawang matandang babae na naglalakad di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Habang pinagmamasdan niya ito, pakiramdam niya kinikiliti ng uod yung kaluluwa niya. Maya't maya na rin ang pagpaparamdam nito na para bang meron yung nais ipahiwatig sa kanya. Akala noon ni Pitlong, hindi nagsasalita ang nilalang na yon, kaya na may labis niyang ikinagulat nang magwika yon sa kanyang isipan. Ayon sa nilalang na pumaloob sa kanyang katawan, ang dalawang matandang kanyang nakikita ang pakay niya sa baryo. Pagtatapat pa nito na hindi yun mga ordinaryong tao, kaya iwasan niyang lumapit doon nang hindi pinag-iisipan. Dagdag pa nito na ang mga nilalang na yon ang pangunahin niyang pagkain, kaya na may kinakailangan itong makuha ni Pitlong sa loob ng lalong madaling panahon. Matapos naman niyang marinig ang bulong nito, pilit naman niya yung tinanong ukol sa kung ano ang totoong pagkatao ng dalawang matanda. Habang pinagmamasdan niya kasi ito, wala man siya doong nakitang kakaiba, kaya na may labis niya yung ipinagtaka. Siyempre bilang binata, umiiwas din siya sa mga bagay na makakasira sa kanya at sa kanyang pamilya. Ngunit nang marinig naman ng nilalang ang kanyang mga hinaing, tapatan naman itong inilahad sa kanya. Naaswang yung dalawang matandang kanyang nakikita. Ayon pa dito, na bagaman nakakapangilabot ang mga ito, wala siyang dapat na ikatakot sa kadahilan ng isa yon sa mga pagkain niya. Dagdag pa nito na wala din siyang dapat na ipag-alala dahil hindi naman dadaan sa kanyang lalamunan ang mismong pagkain nito sa mga aswang. Bilis-bilisan mo pagbitag sa kanila, iho. Gutom na ako. 3 taon na rin ang lumipas magmula noong nakakain ako ng aswang. Ikaw na lang ang pag-asa ko. Ipinapangako ko sa iyo, susuklian ko ng premyo ang iyong pagsunod. Wika ng uod na nasa kaloob-looban niya. Dagdag pa nito na obligado siyang gawin ang bagay na yon dahil sa puntong yon, nakakapit sa kanyang kaluluwa ang mismong buhay nito. Ano man ang mangyari sa nilalang na yon, paniguradong ganun din ang kanyang sasapitin. Nang marinig naman ni Pitlong ang sinabi ng nilalang, maging siya man halos hindi makapaniwala. Yung kabatakot niya naghalo-halo na, dahilan para unti-unti siyang makaramdam ng matinding panghihina. Nang mapagtanto naman niyang nakukuha na niya ang atensyon ng dalawang matanda, walang pagdadalawang isip naman siya doong tumalikod, sabay lakad papalayo. Habang binabagtas niya ang daan, panay naman ang ginagawa niyang pag-iisip kung papaano niya mabibitag ang dalawang nilalang. Kahit hindi siya sigurado noon sa kanyang gagawin,
Napilitan siyang sundin ito, gawa ng nasisiguro niya hindi nagsisinungaling ang tinig na nasa kaloob-looban niya. Sa paglipas pa ng mga araw, doon na unti-unting napapansin ni Pitlong ang tila bang pagpapahiram ng lakas sa kanya nung nilalang na yon. Kapag sumasapit na rin noon ang takip silim, 1,000 beses na tumatalas ang kanyang pandinig at paningin. Napakaliksi na rin niya na halos umabot na sa puntong parang bula na siyang naglalaho. Mabilis na rin siyang nakakapaglakbay, dahilan para madali niyang matunton ang pinagpupugaran ng 2 matanda. Hindi naglaon. Nang makabuo na siya ng kanyang sariling plano, nagdesisyon na siyang isakatuparan nito. Sa pagkakatanda noon ni Pitlong, gabi noon ng Huwebes nang tumakas siya sa bahay nila. Hindi naman siya gaanong nababahala. Gawa ng bago niya yun iwan, sinigurado niya munang mahimbing ang pagkakatulog nito. Sinarado niya rin ng maigi ang pintong dinaanan niya nang sa gayoy masigurong walang makakapagsalisi sa loob ng kanilang tahanan. Habang binabagtas niya noon ang daan, panay naman ang kanyang pagmamasid sa paligid. Pagkaraan pa ng ilang minuto, narating na nga niya ang isang kubo na nakatirik sa isang liblib na lugar, 2 milya ang layo mula sa baryo. Inaasahan na rin niyang walang tao ang pamamahay na yon, gawa ng siguradong sigurado siya noon na umalis ang 2 matanda para maghanap ng pagkain. Dahil sa pangyayari, naging pagkakataon naman niya ito para humanap ng mapagtataguan. Ayon sa kanya, na noong gabing yon, para siyang isang mabangis na hayop na naghahanap ng mabibiktima. Ilang oras pa noon ang dumaan, bago tumungtong ang hating gabi, doon na nga niya nasipat ang 2 nilalang na mabilis na naglalakad papalapit sa tirahan ng mga ito. Habang binabagtas ng 2 matanda ang daan, kitang-kita naman ni Pitlong ang daladala nitong sako na may tumutulong napakalapot na likido. Maya-maya pa, pagpasok naman ng isang matanda sa loob ng kubo, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo, sabay sunggab sa kasama nito na naiwan sa labas. Pagbagsak naman nila noon sa lupa, nagpagulong-gulong silang 2 habang nagbubuno. Kahit napakalakas noon ng matanda, bigo pa rin siya nitong mapangibabawan buhat sa hiram niyang kakayahan sa nilalang na pumasok sa kanyang katawan. Paulit-ulit na rin siya nitong pinagkakalmot sa kanyang dibdib, pero hindi yun sapat para panghinaan siya. Hindi naglaon nang tuluyan na niyang madagana ng nilalang. Buong puwersa naman niyang hinawakan ng leeg nito, sabay dukot sa isang malaking tipak ng bato na malapit sa kanya. Yon ang ginamit niyang armas upang durugin ang ulo nito. Dahil sa kanyang ginawa, agad naman yung ikinamatay ng matanda na siyang naging sanhi upang madatnan yon ang kasama nito na wala ng buhay. Pagsilay naman ng isa pang aswang sa kanyang ginawa, walang pagdadalawang isip naman yung sumunggab sa kanya. Subalit bago pa man siya nito malapitan, tumarak na sa dibdib ng nilalang ang ibinato niyang kutsilyo. Halos sinubukan pa nitong bunutin ang patalim na yon, pero tumagos yun sa kanyang baga. Pagsilay naman ni Pitlong sa ginagawa nito, kampante naman siya noong tumayo habang nagwiwika rito ng, "Huwag mo nang bunutin yan. Mas lalo mo lang pinapabilis ang pagkamatay mo. Sa lalim ng talim, sigurado akong bumaon yan sa baga mo. Kapag binunot mo yan, dadaloy sa sugat ang iyong dugo at mahaharangan nito ang dinaraanan ng hangin."
Kung ako sa'yo, mas mainam na manatili ka na lang sa iyong kinaroroonan. Iwasan mo nang gumalaw kung gusto mo pang magtagal. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, paulit-ulit lang naman yung umaangil habang nagpapalipad hangin ng mga usal. Sinubukan din itong baliktarin ang kanyang kaluluwa sa pamamagitan ng pagtitig, pero hindi yun hinayaan ng alagang nilalang ni Lumoy. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapagtanto naman ng matandang aswang na hindi niya kayang pasukin ang kaluluwa ni Pitlong, doon na yun nagsimulang makiusap at magmakaawa sa kanya. Nagpumilit din yung lumuhod sa kanyang harapan para lang magmakaawa. Pero siya na mismong pumigil dito. Dahil sa pangyayaring yon, bilang isang inosenteng tao, hindi naman niya maiwasang makaramdam ng pagsisisi ukol sa mga bagay na kanyang ginawa. Gayunpaman, alam niya sa kanyang sarili na hindi niya yon kagustuhan, lalo pat napilitan lamang siyang gawin ito, alang-alang sa utos ng lalaking hindi niya maaaring tanggihan. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, bigla naman siya noong napatahimik nang mapansin niya ang pagbalot sa kanya ng napakainit na pakiramdam. Akala nga niya noon, lalabas na ang uod sa loob ng kanyang katawan, pero nang akmang kakausapin na niya ito, bahagya naman noong tumigil ang kanyang mundo nang maramdaman niya ang isang kamay na bigla na lamang humawak sa kanyang balikat. Pagsilay naman niya rito, doon niya nakita si Lumoy na tahimik na nakatayo sa kanyang tabi. Hindi naglaon, pagtitigan naman nilang dalawa, napangiti lang naman ito habang dahan-dahang hinahawakan ang lalamunan niya. Walang sabi-sabi, bigla naman itong hinagod papataas ang kanyang palad at sa isang iglap, hawak-hawak na ng mga kamay nito yung uod na pumasok sa kanyang katawan. Sa puntong yon, hindi maipagkakaila ni Pitlong ang tila bang pagdoble ng laki ng nilalang na yon. Pagdaan pa ng ilang segundo, si Lumoy na mismo ang kumain ng uod na siyang naging sanhi upang magbago ang anyo nito. Paglalarawan naman ni Pitlong sa nilalang na yon, para itong isang dambuhalang ibon na merong wangis ng isang tao. Punong-puno ng itim na balahibo ang katawan nito at meron yung mahabang tuka na pinalilibutan ng matataas na mga pangil. Nanlilisik din ang mata ng nilalang na yon at sa dulong bahagi ng kamay nito may nasipat siya doong mga galamay na parang maihahalin tulad mo sa galamay ng isang pugita. Sa pagbaling naman ng paningin ni Lumoy sa dalawang aswang, dali-dali naman niya yung sinunggaban at kasabay nito ang walang habas nitong paglamon sa bangkay nung nilalang na wala ng buhay. Inuna nitong kainin ang laman loob nito at nung masiyahan na yon ng husto, doon na nito unti-unting nilapa ang matandang nag-aagaw buhay. Unang beses na makasilay ni Pitlong ng ganoong pangyayari, kaya kahit anong gawin niya, sadyang hindi niya yon makalimutan. Nang may isa katuparan na ni Lumoy ang bagay na yon, agad naman yung lumapit sa kanya para isoli ang nasabing uod. Pagpasok naman ito sa kanyang katawan, inabisuhan naman siya nitong bumalik na sa kanilang pamamahay para magpahinga. Sa paglipas pa ng mga linggo, ganon at ganon pa rin ang ginawa niya. Habang patagal ng patagal, unti-unti na rin siyang nasasanay sa mga ganoong bagay. Ayon sa kanya, na dahil sa ganoong pangyayari, pakiramdam niya na wala na yung dati niyang pagkatao.
Noong wala pa kasi sa kanya ang nilalang na yon, lahat ng bagay na ginagawa nilang magpamilya, nagdudulot yon ng matinding kasiyahan sa kanya. Subalit nang maranasan na niya ang ganoong karumal-dumal na pangyayari, tila bang may parte sa kanyang kaluluwa ang nabura. Halos ilang beses din yung sinubukang ibalik ni Pitlong pero sadyang napaka-imposible na nito. Dahil sa ganoong pangyayaring naganap sa buhay niya, pilit naman siyang humanap ng kasagutan mula sa taong nagbigay sa kanya ng ganoong sumpa. Subalit sa kasamaang palad, hindi naman maipaliwanag ni Lumoy sa kanya ang lahat-lahat. Ayon sa nilalang na yon, na natipuhan lamang siya nito, kaya nagdesisyon niyong bigyan siya ng trabaho. Ipinagtapat din ito sa kanya na ang uod na pumasok sa kanyang sistema ay pawang alaga lamang nito. Kapag nararamdaman ni Lumoy na nagugutom na ang kanyang alaga, humahanap siya ng tao na angkop na pagkatiwalaan niya sa nilalang na yon. Tatlong buwan lang din ang kanyang palugit para matapos ng taong kanyang napili ang ganoong trabaho. Dagdag pa nito na, yun lang kasi ang nag-iisang paraan upang hindi sila magtanaw ng anumang utang na loob sa bawat isa. Kumbaga, para matulungan niya yung natipuhan niyang tao, pagtatrabahuhin muna niya yon sa ilalim ng kanyang puder. Hindi na rin mahalaga kung anong trabahong gagawin nito. Basta ba'y matapos niya yon ng maayos. Mariinding inilahad sa kanya ni Lumoy, hindi makakabuti sa kanya kung tatanggihan niya ang alok nito. Dahil sa mga bagay na inilahad nito sa kanya, matyaga naman niyang tinapos ang kanyang huling buwang pagtatrabaho sa ilalim ng puder nito. Nang makumpleto na niya ang kanilang kasunduan, agad din namang tinupad ni Lumoy ang pangako nito sa kanya. Kapalit ng kanyang karanasan at pag-aalaga sa uod na yon, binigyan siya nito ng isang kakaibang bertud. Ayon sa nilalang na yon hanggat hawak niya ito, walang sino mang taong maaaring tumanggi sa kanyang gusto. Lahat ng bagay makukuha niya hanggat pagmamay-ari niya ang bertud na yon. Dagdag pa nito na, kung hindi pa siya noon gaanong nakukumbinsi, maaari niya yung subukan sa mga taong kakilala niya. Matapos naman itong mailahad sa kanya ni Lumoy, dahan-dahan naman yung naglaho habang ibinibigay ang iilan sa mga paalala nito. Noy, huwag mong kakalimutan, kalaban ng simbahan ng bertud na yan. Sundin mo lang ang mga habilin ko, walang makakatalo sa'yo. Ikaw na ang bahala. Ipinapaubaya ko na sa iyo ang lahat ng pagpapasya sa gamit na yan. Ano man ang desisyon mo, hindi na ako mangingialam doon. Wika ng nilalang sa kanya habang unti-unti itong naglalaho. Sa pagkawala naman ito, mariin namang tinandaan ni Pitlong ang mga bagay na yon. Sa paglipas pa ng mga araw at linggo, naging magaan na ang kanilang mga buhay. Gawa ng kahit hindi na siya noon magbanat ng buto, lahat ng mga bagay na inaasam niya madali niyang nakukuha. Yung mga tao ngang nangdidiskita palagi sa kanila, paulit-ulit niya yung pinaparusahan sa pamamagitan ng bertud na yon. May mga pagkakataon ding pinagbubuno niya ang mga ito kapag nagagawi siya noon sa baryo. Sa totoo lang pinuno, ilang taon ding pinanghawakan ni Pitlong ang bertud na yon, kung saan lahat ng kanyang ginawa purong masasama. Isipin ninyo dahil sa tangan niyang yon, nagtipon siya ng mga aswang sa kanilang mismong baryo. Bawat isa sa mga ito merong iba't ibang trabaho sa kanilang pamilya. May mga mandirigmang aswang,
ginagawa niyang mga soldados, habang ang iba naman tagapagsilbi ng mga magulang niya. Subalit lingid sa kanyang kaalaman na ang bertud pa lang yon ang magtutulak sa kanya sa mas matinding kapahamakan. Halos huli na nung namalaya ni Pitlong, nalunod na pala siya sa kapangyarihan nito. Kung hindi pa noon namatay ang kanyang ama, hindi pa siya magigising sa katotohanang pilit na tatakpan ng mga delusyon niya. Sa kasamaang palad, Pinuno, si Pitlong din ang pangunahing dahilan kung bakit binawian ng buhay ang kanilang padre de pamilya. Subalit sa kabila nun, ipinagpasalamat pa rin ang kanyang ina dahil yon ang naging daan niya para manumbalik sa dati niyang pag-iisip. Noong inilibing kasi ang kanyang ama, ipinangako niya rito na hindi na niya gagamitin ang kakayahan ng bertud. Sa mismong huling hantungan din ito, tuluyan na niyang pinakawala ng bagay na yon. Siyempre, mahirap yon para sa kanya pero kinakailangan niya itong bitawan. Bago naman niya yun tuluyang gawin, lahat ng kalat na kanyang ginawa, kusa na rin niyang nilinis. Yung mga aswang na halos ilang buwang nanirahan sa lugar nila, inabisuhan niyang lumayas na. Matapos naman niya itong gawin, pinilit naman niyang bumalik sa normal kahit alam niya sa kanyang sarili na napakaraming bagay na ang hindi na niya kayang ibalik pa. Sa paglipas pa ng mga araw, namuhay si Pitlong kasama ang kanyang ina. Nung makapag-ipon na din sila ng sapat na pera, pinili na nilang umalis sa lugar na yon para makapagbagong buhay. Awa naman ng Diyos, hindi sila nito pinabayaan. Sa kakahanap nila noon ng lugar, napadpad sila sa isang maliit na bukid kung saan meron doong isang pamilyang kumupkop sa kanilang mag-ina. Hindi naglaon, itinuring na rin nila yung kamag-anak buhat sa mga mabubuting bagay nitong ipinakita sa kanila. Magmula noon, Pinuno, pinili na ni Pitlong na maging isang mabuting tao. Hindi na rin niya binalikan pa ang kanyang nakaraan dahil ang nais niyang mangyari noon, ilibing na ito sa limot. Kapag naalala niya kasi ito, kusaring bumabalik ang sakit na dulot ng pagpanaw ng sarili niyang ama. Taon at dekada pa ang lumipas, namuhay naman sila ng simple sa maliit na bukir na yon. Hindi na rin nakapag-asawa itong si Pitlong, gawa ng mas ninais niyang pagtuunan ng pansin ang pag-aalaga sa kanyang ina. Naniniwala kasi siya, yun na lamang ang pamamaraan niya para maipakita sa kanyang yumaong ama kung gaano siya nagsisisi. Kahit papaano, hindi naman yun nasayang dahil bago mamatay ang nanay niya, nailahad nito kung gaano yun kaswerte na si Pitlong ang anak niya. Magpahanggang sa ngayon, Pinuno, kahit patay na itong si Pitlong, patuloy pa ring umiikot ang kanyang istorya na tungkol sa itim na uod ni Lumoy. Okay. Opinyon ko sa kwento. Nakakatakot kapag napagtripan ka ni Lumoy. Kunyari, ikaw yung napili niya. Kasi no choice ka eh. Susunod at susunod ka sa kung anong iutos niya sa'yo. Diba? Una, alam nyo, inisip ko nung una, sa taas-taas part ng kwento na to, sa simula, parang diwata ang turing nila kay Lumoy. Kasi nagbibigay ng kasaganaan eh. Diba? Dito sa pamilya o kung kanino siya gumagapas. Tapos kapag pinapaalis si Lumoy, yung may-ari nung lupa na pinaggagapasan ng iba, nalulugi, natutuyot. Diba? Parang dinaraanan ng delubyo.
Pero, yung binigay na bertud ni Lumoy dito kay Pitlong, galing sa kaliwa. Ano kaya ang pwede nating, saan kategorya kaya natin pwedeng ilagay si Lumoy? Pwedeng diwata ng kadiliman? Diwata ng kaliwa? O baka may mas naiisip kayo dyang mas magandang term para sa pwesto ni Lumoy? Kasi ako, para sa akin, hindi ko siya makukonsider na nasa kanan. Diwata ng kanan. Kasi ang sama ng ginagawa niya eh. Though kumakain sila ng aswang, yung alaga nito ni Lumoy na uod. 'Di ba? Kasi nga, yun yung pinapasa niya sa mga taong pinipili niya eh. Para yung uod na yun, papasok sa sistema ng tao, tapos yung tao, uutusan ng uod para kumain ng aswang. O maghanap ng aswang, tapos si uod yung kakain ng aswang. 'Di ba? Pero narinig ko rin na parang hindi naman laging ginagawa yun ng uod. Parang every 4 years ba? 5 years? Something like that. Ganun siya katagal kumain. So para sa akin, pasok na pasok tong kwento na to. Ang ganda nito. Ang kaso nga lang, hindi ko talaga alam kung saan ko ilalagay si Lumoy. 'Di ba? Parang mas lamang siya ng kaliwa eh. Kasi isipin niyo gamit niya kaliwa, kinakain niya, kapwa niya nasa kaliwa. Tapos yung bertud niya, bawal ipasok ng simbahan. Nakakatakot, 'di ba? Pero overall, ang angas nito, ang ganda nito kung marami pa na ikwento si Pitlong tungkol sa karanasan niya nung nasa kanya pa yung bertud na binigay ni Lumoy. Kaso syempre, hindi naman pwedeng ikwento ng sender natin yung buong detalye kung hindi naman na ikwento sa kanya nung mismong narinigan niya ng kwento. 'Di ba? Pero ako, ang ganda ng kwento na to. Ang angas. Sa akin lang yun. Syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.